Si Kyla ay isang dalagang puno ng pangarap at determinasyong abutin ng tagumpay. Ngunit isang gabi sa party ng kanilang kumpanya sa isang bar, nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Nilagyan ng droga ang kanyang inumin ng mga kasamahan. At sa kalasingan ay dinala siya sa isang silid kung saan may isang lasing na lalaki. Sa gabing iyon, may nangyari sa kanila nang hindi niya ginusto. Makalipas ang ilang linggo, nadiskubre niyang buntis siya. Sa halip na tulungan, tinakwil siya ng kanyang mga magulang. Tinuring siyang kahihiyan at pinalaya sa kanilang tahanan. Mag-isa niyang hinarap ang lahat, ang pagdadalang tao, pangungutya ng lipunan at hirap ng buhay. Nagtrabaho siya sa kung anong makakaya, mula sa pagtitinda hanggang sa pagiging kasambahay, upang maitaguyod ang kanyang anak sa bawat pagod at luha. Unti-unti siyang tumibay. 5 taon siyang naging single mom. Walang ibang sandigan kundi ang sariling lakas at pag-asa para sa anak. Sa kabila ng mapait na nakaraan, natutunay niyang mahalin ang sarili at ipagmalaki ang katatagang bumuo sa kanya. Madilim na ang langit nang umuwi si Kyla. Bitbit ang mabigat na eco bag na puno ng mga panindang hindi na naubos sa palengke. Paglapit niya sa maliit na gate ng bahay, agad niyang narinig ang tawa ng bata. Ang boses na kahit gaano siya kapagod ay nagbibigay lakas sa kanya. "Mama!" Sigaw ng munting boses bago pa siya tuluyang makapasok. Ngumiti si Kyla kahit nanghihina. Bumungad sa kanya ang anak niyang si Kat-Kat. 5 taong gulang, may hawak na maliit na stuffed toy na pudpud na sa kakayakap. Tumakbo ito at agad siyang niyakap sa bewang. Mahigpit na parang matagal silang hindi nagkita. "Kat-Kat anak!" Marahan niyang hinaplos ang buhok ng bata. "Ang dumi mo na ha? Di ka ba naligo?" Umiling ang bata, sabay ngiti. "Naligo po ako kanina, Mama. Si Tita Cheryl po nagbantay sa akin." Napatingin siya sa loob ng bahay, kung saan lumabas si Cheryl, kaibigan niyang matagal nang tumutulong sa kanya. Nakasuot ito ng lumang duster, may hawak pang baso ng tubig at agad siyang initian nang makita si Kyla. "Uy, kailan ka pa dumating? Halika, pasok ka na. Niluto ko yung tinola, baka lamigin ka dyan." Sabi ni Cheryl habang inaabot ang eco bag. "Salamat, Cheryl. Wag muna, mabigat yan. Puro tinda ko lang to, yung iba hindi naubos." Napailing si Kyla habang pinupunasan ng tuwalya ang liig. "Sabi ko sa'yo, wag ka muna magbenta ng magbenta kung di mo kaya. Kahina sobrang init, di ba? Baka himatayin ka na lang sa pagod." Umupo si Cheryl sa maliit na mesa, habang si Kat-Kat naman ay abala sa pagkuha ng laruan. "Wala eh." Sagot ni Kyla habang iniayos ang sapatos niya. "Kailangan ko talaga magtrabaho. Alam mo naman, bayad sa renta, kuryente, tubig at syempre." Nilingon niya ang anak. Baon ni Kat-Kat sa school. Tahimik na napatingin si Cheryl kay Kyla. Alam niyang matigas ang ulo ng kaibigan pagdating sa pagtatrabaho. Minsan iniisip niya kung kailan ba hihinto si Kyla sa pagpapagod. Pero sa tuwing nakikita niya kung paano tumingin si Kyla sa anak nito, puno ng pagmamahal at lakas, naiintindihan niya kung bakit hindi siya sumusuko. "Kumain ka muna, Kyla." Aya ni Cheryl, tumayo para kuhanan ng mangkok. "Maghugas ka muna ng kamay, anak." Dagdag ni Kyla kay Kat-Kat. Habang naguhugas si Kyla sa lababo, napatingin siya sa lumang salamin sa pader. Hindi na siya katulad ng dati. Yung babaeng dating masigla, maayos ang ayos, at puno ng pangarap. Pero kahit may pagod sa muka, may kakaibang liwanag pa rin sa mga mata niya. Isang uri ng tapang na bunga ng maraming gabing puno ng iyak at dasal. Pagbalik niya sa mesa, agad siyang inabutan ni Cheryl ng mangkok ng tinola. "Mainit pa yan ha, kain ka ng marami." Sabi ni Cheryl. "Salamat talaga, Cheryl. Kung wala ka siguro, ewan ko kung paano kami ni Kat-Kat." "Hoy, huwag mo sabihin yan, magkaibigan tayo. Alam mo naman kahit papano gusto ko ring tumulong. Besides, mahal na mahal ko yung si Kat-Kat." Sabi ni Cheryl sabay pisil ng pisngi ng bata. Ngumiti si Kat-Kat. "Tita Cheryl, alam mo po ba sabi ng teacher ko kanina best drawing daw ako sa class?" "Talaga? Aba, wow! Ano yung drawing mo?" "Si Mama po. Gumuhit ako ng bahay namin tapos si Mama, si Tita Cheryl at ako. Nilagyan ko po ng araw para happy." Napangiti si Kyla.
Napahinto siya sa pagkain at pinanood lang ang anak. Sa simpleng paraan, nakikita niyang masaya si Katkat. Kahit sa hirap ng buhay nila, at doon siya humuhugot ng lakas. Anak, ang galing mo talaga. Proud si mama sa'yo. Sabi ni Kyla sabay halik sa noo ni Katkat. Bukas po ulit mama, may assignment kami. Gagawa kami ng paper flower. Pwede po bang tulungan mo ko? Siyempre naman. Basta kumain ka ng marami ha. Para may energy ka bukas. Maya-maya napansin ni Cheryl na tila tahimik na si Kyla. Nakatingin sa kawalan habang nilalaro ang kutsara sa bangkok. Kyla, may iniisip ka na naman no? Napabuntong hininga si Kyla bago sumagot. Cheryl, minsan iniisip ko hanggang kailan ba to? Hanggang kailan ako magtitiis? Parang gusto ko nang huminga ng maluwag. Pero tuwing titingnan ko si Katkat, natatakot ako. Baka kung huminto ako, wala na siyang kakainin. Hoy, huwag kang ganyan. Nilapitan siya ni Cheryl at marahang hinawakan sa balikat. Kyla, matagal mo nang pinapatunayan na kaya mo. 6 na taon ka nang lumalaban mag-isa. Kung dati nagawa mong tumayo, kahit iniwan ka ng lahat, ngayon pa ba? Tahimik si Kyla pero bumaba ang tingin niya. Hindi madali, Cheryl. Minsan, gusto ko lang umiyak. Kasi pagod na ako, lalo na kapag nakikita ko may mga anak na buo ang pamilya nila. Naisip ko tuloy, paano kung lumaki si Katkat at hanapin yung tatay niya? Anong sasabihin ko? Napatingin si Cheryl sa bata na masayang naglalaro ng luma ng Barbie sa tabi nila. Sasabihin mo na lang na may mama siyang pinakamalakas sa mundo. Yun lang sapat na. Napangiti si Kyla kahit pa may luha na sa gilid ng kanyang mga mata. Tumango siya, pilit na pinipigilan ang pagpatak. Oo nga no, tama ka. Hinaplos niya ang buhok ni Katkat na abala pa rin sa paglalagay ng goma sa buhok ng manika. Kasi si Katkat lang naman ang dahilan kung bakit ako nagpapatuloy ngayon. At ako rin. Sabad ni Cheryl sabay tawa. Hindi mo rin ako iiwan ha? Lahat ng kapitbahay dyan sinasabi yung magkaibigan na yun para magkapatid na. Kasi totoo naman yun. Sagot ni Kyla sabay tawa rin. Kung wala ka baka sumuko na ako noon pa. Ilang sandali pa nagsimula nang magligpit si Cheryl. Oh, ako na dito, magpahinga ka na. Bukas maaga ka pa sa palengke. Wag na, kaya ko to. Ikaw nga yung tumulong magbantay kay Katkat buong hapon. Sus, wala yon. Mas gusto ko ngang kasama tong batang to. Babait at madaldal, parang nanay niya. Kasi po si Mama, talkative. Singit ni Katkat sabay tawa. Habang nag-aayos ng mesa na patingin sa Cheryl sa kanila. Ang eksenang iyon, isang simpleng hapunan, may tawanan, may kwentuhan, ay larawan ng isang pamilya na hindi perpekto, pero puno sa pagmamahal. Makalipas ang ilang minuto, tumayo si Katkat. Mama, gusto ko pong matulog na pero gusto ko po muna ng kwento. Sige anak, mag-toothbrush ka muna ha? Okay po. Tumakbo si Katkat papasok ng maliit nilang kwarto. Habang sinusundan ng tingin ni Kyla ang anak, napatingin siya kay Cheryl. Alam mo, minsan naiisip ko gusto kong ibigay lahat kay Katkat. Lahat ng di ko nakuha noon. Gusto kong maramdaman niya na kahit wala siyang ama, buo pa rin siya. At nagagawa mo yan araw-araw, Kyla. Sagot ni Cheryl. Hindi mo lang napapansin pero proud ako sa'yo. Sobrang proud. Ngumiti si Kyla at tumulo ang luha niyang matagal nang pinipigilan. Salamat talaga, Cheryl. Ikaw na lang kasi yung natitirang pamilya ko. Hindi lang ako. May Katkat ka. Tahimik silang nagyakapan. Maya-maya pumasok na si Kyla sa kwarto. Si Katkat nakahiga na sa banig. Yakap-yakap ang stop toy niyang si Mimi. Mama, kwento ka na po. Pabulong na sabi ng anak. Humiga si Kyla sa tabi niya. Hinaplos ang buhok ng anak. Noong unang panahon, mahinahon niyang sabi. May isang prinsesang hindi marunong sumuko. Kahit anong pagsubok, lumalaban siya. Kasi mahal niya ang anak niyang maliit na bituin. Si Mama po yung prinsesa? Tanong ni Katkat. Inaantok na ang boses. Oo anak, ako yung prinsesa. At ikaw, yung bituin na nagbibigay ng liwanag sa mundo ko. Ngumiti si Katkat. Pumikit at dahan-dahang nakatulog. Si Kyla naman tahimik na tumitig sa kisame. Pinagmamasdan ng anino ng ilaw mula sa labas. Sa bawat paghinga niya,
Ramdam ang pagod. Pero higit doon ramdam din ang kapayapaan. Kaya ko to. Mahinang sambit niya sa sarili. Para sa'yo anak, palagi. Nang makatulog na si Katkat, lumabas naman si Kyla. Hindi ka pa rin natutulog? Tanong ni Cheryl marahang humigop ng kape. Hindi pa, hindi ako makatulog eh. Sagot ni Kyla, nakatingin sa malayo. Parang ang dami kong iniisip. About what? Si Katkat na naman ba? Oo. Lagi naman siya, di ba? Umiling si Kyla sabay bumuntong hininga. Minsan iniisip ko paano kung lumaki na talaga siya. At magtanong tungkol sa tatay niya. Tahimik muna si Cheryl. Di mo pa rin alam kung sino? Dahan-dahang tanong ni Cheryl. Umiling si Kyla. Hindi. Hanggang ngayon wala pa rin akong ideya kung sino yung lalaking yun. Alam mo naman kung paano nangyari lahat, Cheryl. Lasing ako at hindi ko na maalala. Alam ko lang ginamit ako tapos iniwan. Di mo ba gustong malaman kahit papaano? Tanong ni Cheryl marahang naglalagay ng tinapay sa platito ni Kyla. Gusto, pero natatakot ako. Bakit naman? Kasi, paano kung makita ko siya at hindi niya kami tanggapin? O mas masahol pa, paano kung siya pa yung sumira ulit sa buhay namin? Humigop si Cheryl ng kape, dahan-dahan. Parang pinoproseso ang bawat salita ni Kyla. Pero Kyla, minsan kailangan mo rin makilala kung sino siya. Para kay Katkat din. Baka isang araw magtanong siya at wala kang maibigay na sagot. Ayokong marinig ng anak ko na bunga siya ng isang bagay na hindi ko ginusto, Cheryl. Tumango si Cheryl, malalim ang buntong hininga. Naiintindihan ko. Kung ako rin, siguro ganun din ako. Ganun din ang gagawin ko. Hindi madali yung pinagdaanan mo. Pero alam mo, grabe ka rin. Ang tatag mo. Napangiti si Kyla ng mapait. Wala naman akong choice, Cheryl. Wala nang ibang tutulong sa akin noon. Ang sakit pa, di ba? Yung mga magulang kong inaasahan kong kakampi ko, sila pa yung unang tumalikod sa akin. Pinalayas ako. Tinawag akong kahihiyan. Hindi mo deserve yun, Kyla. Alam ko. Pero natanggap ko na. Siguro nga, kailangan kong maranasan yung sakit para maging ganito ako ngayon. Matatag, marunong lumaban. Tahimik silang pareho. Minsan, iniisip ko kung anong mukha niya. Kung mabait ba siya? Kung nagsisisi siya sa ginawa niya? Pero lagi kong pinipigilan sarili kong magtanong. Kasi baka kapag nakilala ko bumalik lahat ng sakit. Baka naman hindi lahat ng lalaki ganun, Kyla. Sabi ni Cheryl, mahinahon. Baka yung isang gabi na yon, hindi man makatarungan pero baka hindi siya ganun kasama gaya ng iniisip mo. Di ko kayang isipin na may mabuting dahilan siya para sirain yung buhay ko, Cheryl. Wala siyang karapatang gawin yun. Hindi ko siya mapapatawad. Kahit kailan? Kahit kailan. Matigas ang boses ni Kyla, ngunit may bakas ng panghihinayang sa tono niya. Kung sakaling dumating yung araw na makilala mo siya, anong gagawin mo? Tatanungin ko lang siya ng isang bagay. Ano yun? Kung nakakatulog pa siya sa gabi. Natahimik si Cheryl. Tila nanigas siya sa sagot ni Kyla. Kyla, mahina niyang sabi. Sa totoo lang natatakot din ako para sa'yo minsan. Kasi masyado kang matapang. Minsan nakakatakot yung tapang mo. Bakit naman? Kasi baka nakakalimutan mo rin na may karapatan kang mapagod. May karapatan kang umiyak. May karapatan kang magmahal ulit. Napangiti si Kyla pero may pahid ng lungkot. Siguro darating din yung araw na yon, Cheryl. Pero sa ngayon, sapat na sa akin si Katkat. Siya lang muna. Siya lang muna ang mundo ko. Tumango si Cheryl, ngumiti. Alam mo siguro nga kaya mo pa rin ngumiti kahit ganito. Kasi marunong ka pa rin magmahal kahit nasaktan ka. Siguro nga. Pagkalipas ng ilang sandali, tumayo si Cheryl. Sige, uwi na ako, baka abutan ako ng antok sa daan. Matulog ka na rin. Salamat, Cheryl. Sa lahat. Alam mo naman palagi lang ako rito. Bago siya umalis, tumingin ulit si Cheryl kay Kyla. Kyla, kung sakaling dumating yung araw na makilala mo siya, promise mo sa akin, haharap ka sa kanya ng taas noo. Kasi wala kang dapat ikahiya. Ngumiti si Kyla. Promise. Pag-alis ni Cheryl, pumasok si Kyla sa bahay. Tahimik siyang lumapit sa anak na mahimbing pa rin ang tulog. Nakayakap kay Mimi, ang stop toy nito. Umupo siya sa gilid ng banig, tinitigan ang inosenteng mukha ng anak. Anak? Mahina niyang bulong.
Di mo kailangan hanapin kung sino ang tatay mo. Kasi nandito ako. Hinaplos niya ang pisngi ng bata sabay pumikit. Maaga man nabuntis si Kyla nang hindi inaasahan, nagpapasalamat pa rin siya dahil may isang katkat ang dumating sa kanyang buhay na kailanman hindi niya pagsisisihan. Samantala sa bahay ni Dino, madilim ang paligid. Tanging ilaw mula sa lampshade ang nagbibigay ng liwanag sa kwarto. Nakaupo siya sa gilid ng kama, hawak ang baso ng whiskey. At paulit-ulit na iniikot iyon sa kamay. Malalim ang iniisip. Parang may bumabalik na alaala na pilit niyang tinatabunan ng alak. Sa kabilang banda ng pinto, maririnig ang mahina at pamilyar na boses ng kapatid niya. "Kuya!" Tawag ni Dayara, dahan-dahang bumukas ang pinto. "Oy, late na ah. Di ka pa natutulog?" Hindi agad sumagot si Dino. Tumitig lang siya sa baso bago ito nilapag sa mesa. "Di makatulog." Sagot niya. "Siyempre kasi kung ilan ang bote ng alak na ininom mo, ganun din karami ang alaala na sinusubukan mong kalimutan." Biro ni Dayara sabay upo sa tabi ng kama. "Ano ba yan kuya? Parang may mabigat na iniisip." Umiling si Dino pero halata sa mukha niya ang bigat. "May nakita ko kanina Dayara, sa may palengke. Babae." "Babae? Ano naman ngayon?" "Di basta babae." Sagot ni Dino. Tumingin sa malayo. "Parang siya." "Sino?" Tanong ni Dayara, naguguluhan. "Yung babae noon, yung..." Napahinto siya. Pilit nilulunok ang salitang matagal na niyang tinatago. "Yung babae noong gabing hindi ko maalala ng buo." Natahimik si Dayara. Alam niya kung anong gabi ang tinutukoy ng kapatid niya. Ang gabing halos sirain ang buong pangalan ng pamilya nila. "Kuya, akala ko tapos na yun. Akala ko nakalimutan mo na yung nangyari." "Akala ko rin." Sagot ni Dino, halos pabulong. "Pero nung nakita ko siya, bumalik lahat." Napatayo si Dayara. "Sure ka bang siya yun? Baka nagkakamali ka lang, ang tagal na nun. 5 taon na. Di mo nga matanda na mukha nun, di ba?" "Ngunit yung mga mata, Dayara, yung mga mata, hindi ko makalimutan. Yung takot, yung lungkot, parehong pareho." "Kuya, baka hindi siya yun. Baka napapagod ka lang o baka..." "Hindi, Dayara." Biglang napasigaw si Dino, saka napahinto. Huminga siya ng malalim at muling naupo. "Hindi ako nagkakamali, siya yun. Nakita ko sa tindahan, may bit-bit siyang bata. Bata ng mga 4 o 5 taong gulang." Napahinto si Dayara. Nagkatinginan silang dalawa. "Bata?" "Oo, at habang nakatitig ako sa kanila, may kung anong kirot sa dibdib ko. Hindi ko maintindihan." Tahimik na sandali ang lumipas bago muling nagsalita si Dayara. "Kuya, gusto mong sabihin, baka yung bata..." "Huwag mo ituloy." Putol ni Dino, mariin ang boses. "Hindi ko alam at ayokong isipin." "Pero kung totoo, kuya..." "Kung totoo na, ano? Na may anak ako sa babaeng hindi ko nga maalala ang pangalan? Na baka ako yung dahilan kung bakit siya naghirap?" Lumalim ang boses ni Dino, puno ng galit at pagsisisi. Tumayo siya, naglakad papunta sa bintana at tinitigan ang kalye sa labas. "Alam mo Dayara, akala ko noon, laro lang ang lahat. Inuman, babae, barkada. Pero nung gabing yun, sobrang lasing ako. Hindi ko na alam na nangyari. Kinaumagahan sabi nila may babaeng pumasok sa silid ko. Akala ko isa lang sa mga bisita ng mga kasamahan ko. Pero nang tumingin ako sa kama, nakita ko siyang umiiyak. Nagmamadaling umalis." Tahimik si Dayara. Alam niyang mabigat iyon para sa kuya niya. "Hindi mo ba hinabol?" Tanong niya. "Hinabol? Hindi ko nga alam ang pangalan niya. At sa totoo lang, natakot ako. Kasi nakita ko yung tingin niya sa akin, Dayara. Yung parang dinurog ko yung pagkatao niya." Napatakip ng kamay si Dayara sa bibig niya. Pilit pinipigil ang luha. "Kuya, hindi mo naman ginusto yun, di ba?" Hindi ko alam, Dayara." Nagsusumigaw na si Dino, sabay hampas ng kamao sa dingding. "Kung may ginawa man ako sa kanya nang wala siya sa sarili, Diyos ko. Hindi ko alam kung paano ko mapapatawad ang sarili ko." Tahimik na tumulo ang luha ni Dayara. Lumapit siya sa kapatid, hinawakan ito sa balikat. "Kuya, di mo alam kung ano talaga ang nangyari, baka hindi mo kasalanan." "Pero paano kung ako nga? Paano kung yung batang yun anak ko? Paano kung siya yung bunga ng gabing yun?" Napatingin si Dayara sa sahig. "Kung totoo man yan kuya, kailangan mong harapin. Kailangan mong malaman ang totoo."
At paano kung masaktan lang ulit siya? Paano kung kapag nalaman niya ako yung lalaki sa gabing yun? Mas lalo lang siyang mapapahamak. Di mo malalaman hanggat hindi mo inaalam, kuya. Kuya, 5 taon na ang lumipas. Baka oras na para ayusin mo kung ano man yung nasira. Tahimik si Dino. Nakatitig lang siya sa baso ng alak na kanina pa niya hawak. Ayusin? Paano ko ayusin ang isang bagay na hindi ko man lang maalala? Paano ko siya haharapin kung ni pangalan niya hindi ko alam? Siguro magsimula ka sa paghahanap. Nakita mo siya, di ba? Pumalik ka ron. Alamin mo kung sino siya. Kung ano ang buhay niya. At kung may pamilya na siya? Ituloy pa rin. Para man lang sabihin mo sa sarili mo na humingi ka ng tawad. Tingin mo, mapapatawad niya ako? Hindi ko alam. Pero kailangan mong subukan. Tumahimik ulit si Dino. Sa isipan niya, unti-unting bumabalik ang imahe ng babaeng nakita niya kanina. Ang mukha ni Kyla, ang mga mata nitong pagod ngunit matapang. Ang mga kamay na marungis pero maingat habang inaayos ang bitbit nitong anak. Mas lalong nakukonsensya si Dino habang naiisip na baka siya ang dahilan kung bakit ganito ang buhay ng babae. Ang ganda pa rin niya. Bulong ni Dino. Sino? Tanong ni Dayara. Siya, yung babae. Hindi ko nga alam ang pangalan niya noon. Pero nung makita ko siya kanina, parang may kung anong kumirot dito. Sabay turo sa dibdib. Kuya, baka tama nga ako, baka siya yun. At baka yung bata, may dugong dumaraw. Napahawak sa Dino sa ulo niya. Dayara, pag mo na sabihin yan, hindi ko alam kung kakayanin ko. Kuya, hindi mo kailangan takasan. Kung siya nga yun, kailangan mo malaman ng totoo. Kasi kung anak mo yung bata, may karapatan din siyang malaman kung sino ka. At kung malaman niyang ako yung taong nakasakit sa nanay niya? Hindi mo alam kung anong mararamdaman niya. Pero siguro kailangan mo magsimula sa paghingi ng tawad. Hindi lang para sa kanya, kundi para rin sa sarili mo. Tahimik si Dino. Naglakad siya papunta sa bintana. Pinanood ang buwan na tila nakatingin din sa kanya. Sa ilalim ng malamlam na ilaw, nakita ni Dayara ang luha sa mga mata ng kuya niya. Dayara, mahina niyang sabi. Kung sakaling siya nga yung babae, at kung sakaling totoo nga, na yung bata yan ako, hindi ko siya pipilitin. Hindi ko siya lalapitan para sirain ulit ang buhay niya. Pero kung bibigyan ako ng pagkakataon, gusto kong humingi ng tawad. At kung hindi ka natanggapin? Tatanggapin ko, kasi yun ang nararapat. Lumapit si Dayara, niyakap ang kuya niya. Kuya, alam kong mabuti kang tao. At kung totoo man to, naniniwala kung kaya mong itama. Hindi para sa pangalan natin, kundi para sa kapayapaan mo. Marahang tumango si Dino. Siguro nga, oras na. Pero sa ngayon, gusto ko muna siyang obserbahan. Hindi pa ako handa na makita niya ako, baka masaktan lang siya. Kaya mo yan, kuya? Sabi ni Dayara. Sa isip ni Dino, malinaw ang imahe ni Kyla. Ang babaeng minsan niyang nakasama sa gabing ayaw niyang balikan. Ngunit ngayon, siya rin babaeng bumabagabag sa puso niyang hindi na matahimik. Kung totoo nga, Diyos ko, sana pawatawad niya ako. Hindi ko man mabawi ang nakaraan pero sana mabigyan ako ng pagkakataon na itama. Kahit kayon lang. Kinabukasan, mainit ang sikat ng araw ngunit malamig ang simoy ng hangin sa paligid ng eskwelahan. Nakaupo si Katkat sa sementadong bench sa ilalim ng malaking acacia tree. Suot pa ang pink na backpack na may nakasabit na maliit na teddy bear. Nakataas sa mga paa niya sa upuan at hinihigpitan ng yakap sa lalagyan ng baon habang hinihintay ang mama niya. Tagal ni mama, mahina niyang sabi habang tinitingnan ng mga batang paalis na kasama ang kani-kanilang mga magulang. Sa di kalayuan may batang lalaki na halos kasing edad niya. Naglalaro ng laruang kotse sa may damuhan. Maikli ang buhok nito. Maputi at halatang galing sa may kayang pamilya. Dahil sa suot na branded na uniforme, napatigil ito nang mapansin si Katkat na mag-isang nakaupo. Hi! Masiglang bati ng bata habang nilalapit ang kotse sa kanya. Ako si Renz. Napatingin si Katkat. Bahagyang nagulat pero ngumiti rin. Hi, ako si Katkat. Katkat? Ang cute naman ang name mo. Tuwang-tuwa si Renz. Bakit mag-isa ka lang? Di mo pa kasama si mama mo? Umiling si Katkat. Busy si mama sa work pero susunduin niya ako mamaya. Okay lang, hintayin natin siya. Gusto mo maglaro?
Tumango si Renz saka umupo sa tabi niya. Sure. Sagot ni Katkat at kinuha ang malit na kotse. Ang ganda nito ha. Tatay ko bumili niyan. Sabi niya kapag mataas daw ako sa exam, bibigyan niya ako ng ganitong laruan. Sabi ni Renz, proud na proud. Wow! Si mama ko din sabi niya kapag mabait ako, bibili daw ako ng new shoes. Eh di mabait ka ba? Tanong ni Renz, nakangiti. Oo naman. Sabay tawa ni Katkat. Ikaw ba? Medyo. Sabay kindat ni Renz at sabay silang nagtawanan. Habang naglalaro ang dalawa, may dumating na itim na sasakyan sa tapat ng gate. Bumabaroon si Dino. Nakasuot ng long sleeves na bahagyang nakabukas ang unang butones. May hawak na cellphone habang nagmamadaling naglakad papasok. Halatang galing sa meeting o sa trabaho. Renz! Tawag niya. Medyo malakas pero may lambing. Napatingin si Katkat sa lalaking iyon. Matangkad, maayos, at may maamong muka kahit seryoso ang ekspresyon. Daddy! Sigaw ni Renz habang tumatakbo papunta sa kanya. May kalaro po ako oh. Ngumiti si Dino, saka sumunod ng tingin sa tinuturo ng anak. Tumama ang mga mata niya kay Katkat. Ang batang may maamong muka, malaanghel ng ngiti at mapupungay na mata. Parang may kung anong koneksyon sa batang iyon na hindi niya maipaliwanag. Hi po! Bati ni Katkat. Hello! Sagot ni Dino bahagyang nakangiti. Kalaro ka ba lang ni Renz? Opo. Ang bait po ni Katkat. Sabat ni Renz sabay ngiti sa ama. Sabi niya hintayin daw niya si mami niya. Gusto pa po sana makipaglaro sa kanya. Ngumiti si Dino at tiningnan muli ang bata. Hintayin na lang natin si mama niya, Renz. May oras pa tayo. Yay! Sigaw ni Renz. Tahimik lang si Katkat. Pero napansin ni Dino ang pagiging pamilyar na mukha ng bata. Lalo na ang mga mata. Parang nakita na niya iyon dati pero hindi niya matukoy kung saan. Anong pangalan mo ulit? Tanong ni Dino. Bahagyang yumuko para pantay sila ng tingin. Katkat po. Katkat. Marahan niyang inuulit. Ang ganda ng name mo. Thank you po. Saan ang school mo? Dito po, si mama ko nagtatrabaho sa may mall. Tumango si Dino. Ganun ba? Mabait ba si mami mo? Opo, pero pagpagod siya, tahimik lang. Pero lagi niya po akong hinahaplos hair ko bago matulog. Daddy, gusto rin ni Katkat maging friend ko. Sabat ni Renz. Walang problema anak, basta payagan ni mami niya. Biglang may tumigil na jeep sa tapat ng gate. Bumaba mula roon si Kyla. Nakasuot ng simpleng uniform ng trabaho. May pawis sa noo at bitbit ang maliit na paper bag. Halatang galing sa mahabang lakad. Nang makita si Katkat, agad siyang ngumiti. Katkat! Tawag ni Kyla. Mama! Sigaw ni Katkat sabay takbo papunta sa kanya. Niyakap siya ng anak ng mahigpit. Mama, may friend ako. Si Renz. Ang bait niya. Tapos ayun po daddy niya. Sabay turo kay Dino. Napahinto si Kyla, parang nanigas sa kinatatayuan. Ang tingin niya, diretso kay Dino, at si Dino, natigilan din. Parang biglang bumalik lahat ng alaala. Ang gabing hindi niya maalala ng buo, ang mukha ng babaeng lumuluha noon. Ang pakiramdam ng pagkakagising sa silid na hindi niya maintindihan. At ngayon, siya iyon, ang babaeng nakasama niya ng gabing iyon. Miss, ikaw? Mahina niyang sabi. Napatigil si Kyla. Pilit pinapanatili ang composure. Magandang hapon po. Mama! Sabat ni Katkat. Walang kamalay-malay sa tensyon. Siya po yung daddy ni Renz. Oo. Hello, Renz. Ngiti ni Kyla. Pilit na mahinahon. Hello po. Katkat, tara na anak. Baka gabihin tayo. Bye, Renz! Sigaw ni Katkat sabay kaway. Bye, Katkat! Sagot ni Renz, kumakaway rin. Tahimik na sumunod si Katkat sa kanyang ina, habang si Dino ay nakatulala lang. Sinusundan sila ng tingin hanggang sa makalayo. Daddy? Mahinang sabi ni Renz, hinila ang laylayan ng polo ng ama. Ang ganda po ng mama ni Kat, no? Hindi agad nakasagot si Dino. Tumingin siya sa malayo, sa direksyon ng paalis na mag-ina. Oo anak. Mahina niyang sagot. Maganda nga siya.
Lumipas ang ilang buwan mula noong unang pagkikita nila. Madalas na ngayon si Dino sa eskwelahan, tuwing sinusundo niya si Renz. Lagi ring nandoon si Kyla para kay Katkat at sa pagdaan ng mga araw, unti-unti silang naging magkaibigan. Minsan nagkakape sila habang naghihintay sa mga anak. Minsan naman sabay silang umuwi. Magaan ang mga ngiti at kwentuhan. Tila unti-unting nagiging komportable sa presensya ng isa't isa. At si Katkat sobrang close na kay Dino. Daddy Dino na nga ang tawag niya. Sa una'y tinututulan ni Kyla, pero na makita niyang masaya si Katkat, hinayaan na lang niya. Hindi niya alam kung bakit may kakaibang tuwa sa dibdib niya. Tuwing nakikita niyang pinapangalagaan ni Dino ang anak niya, parang may koneksyon silang hindi niya maipaliwanag. Isang hapon pagkatapos ng school program ng mga bata, nagkayayaan silang magmeryenda. Nasa loob sila. Si Renz at Katkat ay naglalaro ng puzzle sa mesa, habang si Dino at Kyla ay magkatapat. May kape at tinapay sa harap. Ang bilis mag-adjust ni Katkat. Sabi ni Dino, nakangiti habang pinagmamasta ng bata. Parang kahapon lang, shy pa siya sa akin. Ngayon ang daldal na. Kumiti si Kyla. Oo nga, maingay na parang ako nung bata. Kaya naman pala. Pero ni Dino sabay tawa. Kaya pala, magka-vibes kayo. Kumiti si Kyla pero may lungkot sa mata. Siya lang kasing meron ako, kaya kahit anong hirap para sa kanya. Lahat. Tumigil si Dino seryosong nakatingin. Ikaw lang bang mag-isa nagbalaki sa kanya? Tumango si Kyla. Oo, wala akong ibang kasama noon. Wala rin gustong tumulong. Tahimik si Dino. Nais niyang alamin ng mas malalim ang buhay na mayroon si Kyla, pero ayaw niyang manghimasok. Ngunit bago pa siya makapagsalita, biglang nagsalita si Katkat habang nilalaro ang puzzle. Daddy Dino, sabi ni Katkat habang nakatingin sa kanya. Alam mo ba kung paano ako nandito sa world? Ngumiti si Dino, akala'y simpleng tanong lang. Paano daw? Pero hindi na nakangiti si Kyla. Bigla siyang nanigas. Tila may kaba sa dibdib. Katkat, tawag niya. Pero tumingin lang ang anak sa kanya at kumiti. Okay lang, Mami. Diba sabi mo wag akong matakot magsabi ng totoo? Hindi siya makagalaw. Si Dino naman ay nakatingin lang sa bata. Nag-aabang. Ang sabi ni Mami, tuloy ni Katkat. Matagal na daw po akong nasa tummy niya. Pero hindi niya po alam paano siya nagkaroon ng baby noon. Kasi may mga bad people daw sa office niya dati. Napatigil si Dino. Anong bad people? Mahinang tanong niya. Yung mga naglagay daw ng gamot sa drink niya. Sagot ni Katkat nang walang kamuwang-muwang. Tapos pagising niya may kasama siyang lalaki sa bed. Umiiyak daw siya kasi hindi niya kilala. Tapos tinakwil siya ng parents niya. Unti-unting natigilan si Dino. Napatungo siya. At nanlaki ang mga mata niya habang pinakikinggan ang bawat salita ng bata. Katkat, bulong ni Kyla, nanginginig ang tinig. Anak, tama na. Ngunit huli na. Bumalik na ang lahat kay Dino. Ang gabing iyon, ang amoy ng alak, ang malabo niyang alaala ng isang babae sa kwarto. Umiiyak, habang siya naman ay lasing na lasing. Hindi niya alam noon kung sino yung babae. Kyla. Mahina nang sabi halos hindi makatingin. Yung sinasabi mo noon, yung nangyari sa'yo. Hindi nakasagot si Kyla. Tumulo na lang ang luha sa pisngi niya. Hindi mo talaga alam kung sino yung lalaki? Tanong ni Dino halos pabulong. Umiling si Kyla. Hindi ko alam. Lasing ako noon. Wala akong maalala. Ang alam ko lang may kasama akong lalaking hindi ko kilala. Pagkatapos noon, tinanggal ako sa trabaho. Siniraan pa nila ako tapos nalaman kong buntis ako. Hindi ako pinakinggan ng kahit sino. Napakuyom ang mga kamay ni Dino sa ilalim ng mesa. Nanginginig ang labi niya at bahagyang namutla. Bye po ulit! Sabay alis ni Katkat. Diyos ko. Bulong niya halos wala sa sarili. Kyla. Bakit? Mahina niyang tanong pilit pa rin pinapakalma ang boses. Dahil... Huminga ng malalim sa Dino, nanginginig ang tinig. Dahil ako yung lalaking yun. Napatingin si Kyla. Kulat. Ano? Anong sabi mo? Yung gabing yun,
May party kami sa kumpanya. May naglagay din ng something sa inumin ko. Nagising ako sa isang kwarto o lasing na lasing at may babae sa tabi ko. Akala ko pareho kami uminom ng kusa. Huminga siya ng malalim, halos di na makatingin kay Kyla. Hindi ko alam na ikaw pala yun. Tumulo ang luha ni Kyla. Tuluyang nanghina ang mga balikat. Dino, huwag mong sabihin. Hindi ko alam, Kyla. Putol ni Dino. Umiiyak na rin. Kung alam ko lang, hindi ko hahayaang mangyari yun. Hindi ko hahayaang masaktan ka. Hindi ko hahayaang isipin mong pinagsamantalahan kita. Umiling si Kyla. Nanginginig ang tinig. Diyos ko, Dino. Ikaw yung dahilan kung bakit nasira ang buhay ko. Alam ko. Halos pabulong. Nanginginig na ang boses ni Dino habang pinupunasan ang mga luha. Alam ko. At wala akong karapatang magpaliwanag, Kyla. Patawarin mo ako. Paano, Dino? Paano? Halos sigaw na ni Kyla. Paano ko patatawarin yung taong dahilan kung bakit ako tinakwil ang pamilya ko? Bakit ako pinag-usapan ng lahat? Bakit ako halos mamatay sa kahihiyan? Dahil wala rin ako alam noon. Lasing ako. Gusto kong malaman kung sino yung babaeng yun pero walang nagsabi. Hanggang ngayon dinadala ko yun. Araw-araw iniisip ko yun kung may nasaktan akong tao. Hindi ko alam na ikaw pala yun, Kyla. Ani Dino, umiiyak na rin. Tahimik na napahagulgol si Kyla. Si Katkat ay nakayuko na lang. Nalilito pero marahang humawak sa kamay ng ina. Mama, lumapit si Dino. Nanginginig pa rin. Kyla, kung pwede ko lang baguhin lahat gagawin ko. Kung pwede ko iligtas ka sa lahat ng sakit gagawin ko. Di ko ginusto, Kyla, pero ngayon, kung may karapatan pa ako, kung may paraan pa, gusto kong itama lahat. Tama? Humihikbing tanong ni Kyla. Paano mo itatama yung nakaraan? Sa kahit anong paraan. Sagot ni Dino, luhaan. Kung gusto mong mawala ako, tatanggapin ko, pero huwag mong isipin na isa lang yung gabing yun sa akin. Kasi simula nung makilala ko ulit si Katkat, para bumalik yung parte ng buhay ko, matagal ko ng pinagsasiyaan. Hindi mo alam kung gaano kahirap yung pinagdaanan ko, Dino. Alam ko, kaya ako nandito ngayon hindi para bigyan ka ng dahilan, kundi para humingi ng kapatawaran. Dahan-dahang lumapit si Dino kay Kyla. Hinawakan niya ang kamay nito. Nanginginig pa rin. Napahagulgol na rin si Kyla. Pinipigilan ang sarili pero tuluyan ng bumigay. Hindi ko alam kung kaya kita patawarin, Dino. Pero salamat dahil inamin mo. Yumuko si Dino. Humalik sa kamay niya. Hindi ko hihilingin na patawarin mo ko agad. Pero hayaan mo sana kung ipakita ko gaano kita gustong alagaan. Kung gaano ko gustong bumawi sa lahat ng sakit na dinanas mo. Tahimik na lang si Kyla. Tumingin siya kay Katkat na nakatingin din sa kanila. May inosenteng ngiti. Mama? Sabi ni Katkat walang kaalam-alam na marahang lumapit. Okay lang po si Daddy Dino. Napalunok si Kyla. Huminga ng malalim at iyakap ang anak. Oo anak, okay lang siya. Ilang linggo makalipas, hindi pa rin makapaniwala si Kyla. Kaya naman nagpa-DNA test sila. Kinakabahan si Kyla sa resulta. Tahimik ang buong paligid habang nakaupo si Kyla sa waiting area ng hospital. Hawak-hawak niya ang envelope ng DNA results. Ang dokumentong magpapabago sa lahat. Paglabas ng doktor, sabay-sabay silang tatlo. Si Kyla, Tino at Katkat na napatingin dito. Bit-bit ng doktor ang folder at tumingin sa kanila ng diretsyo. Nandito na po ang resulta. I suggest you both read it privately. Tumango si Dino. Ngunit halatang nanginginig ang mga kamay niya. Tinanggap niya ang sobre mula sa doktor. Pero bago pa niya ito buksan, napatingin siya kay Kyla. Namumugto ang mga mata. Parang ayaw marinig ang katotohanan. Gusto mo ba akong bumasa? Mahina niyang tanong. Umiling si Kyla. Ikaw na, Dino. Ikaw na lang. Binuksan ang sobre. Dahan-dahan niyang binasa ang mga salita. At pagkatapos ng ilang segundo, napalunok siya ng malalim. Dino? Tanong ni Kyla halos hindi makapaghintay. Nanginig ang labi ni Dino bago siya napahinga ng malalim. The result says 99.99% match. Natigilan si Kyla. Tumitig lang siya kay Dino. Hindi makapagsalita. Anak,
Karalgal na sabi ni Dino, lumuluha na. Si Katkat. Anak ko. Napaatras siya, halos mawala ng balanse. Hindi pwede, hindi totoo to. Lumapit si Dino pero agad siyang iniwasan ni Kyla. Layuan mo muna ako, Dino. Pabulong ngunit nanginginig na sabi niya. Kyla, please. Halos pakiusap na ang tono ni Dino. Hindi ko alam noon. I swear to God. Wala akong alam, wala akong intensyon na saktan ka. Pero nangyari na, Dino. Sigaw ni Kyla. Nanginginig ang boses habang tumutulo ang luha. Nangyari na. At hindi mo na mababago yun. Mahinang tawag ni Katkat habang umiiyak. Hawak-hawak ang kamay ni Dino. Si Daddy umiiyak. Napatingin si Kyla sa anak. Doon niya nakita kung gaano kamahal ni Katkat si Dino. Ilang buwan din silang nagkasama. At sa bawat araw, nakita niya kung gaano kabuting tao si Dino sa bata. Lumuhod si Dino sa harap ni Katkat. Hinaplos niya ang buhok nito. Nanginginig ang kamay niya. Katkat, anak. Mahinang sabi niya, halos hindi na makalabas ang boses. I'm so sorry. Sorry kung ngayon lang ako. Sorry kung ganito kita nakilala. Pero anak, mahal kita. Daddy. Humahagulgol si Katkat. Ikaw pala talaga daddy ko. Napahagulgol si Dino at niyakap ang bata. Ramdam ni Kyla ang bawat hikbi ng mag-ama. Nakatitig lang siya habang bumabagsak ang mga luha niya. Ang sakit ng katotohanan ay parang hindi niya kayang tanggapin. Pero hindi niya rin kayang pigilan ang emosyon habang pinapanood silang dalawa. Anak. Bulong ni Dino habang niyayakap si Katkat. Sorry kung hindi kita nakilala agad. Sorry kung wala ako sa tabi mo pero ngayon I promise na hindi na kita iiwan. Niyakap ni Katkat ang leeg niya. Umiiyak ng todo. Hindi na po ba kayo aalis, Daddy? Hindi. Sagot ni Dino halos hindi na makapagsalita dahil sa luha. I'll stay, anak. I'll be here. I'll make up for everything. Napahawak si Kyla sa dibdib niya. Masakit, pero totoo. Si Dino ang ama ni Katkat. Lumapit si Dino sa kanya, dahan-dahan, hawak pa rin ang kamay ng anak. Kyla. Umiling si Kyla, umiiyak. Ang sakit, Dino. Ang sakit parinig na ikaw. Ikaw pala yung lalaki noon. Lumapit si Dino at hinawakan ang kamay niya. I'll spend the rest of my life making up to you. Hindi ko kaya burahin yung nakaraan pero sana bigyan mo ko ng chance para mapakita kung gaano ko nagsisisi. Hindi ganun kadali, Dino. I know, pero hindi ako aalis. I'll stay with you both. Kahit magalit ka, kahit kamuyan mo ko. Basta makita ko lang kayo mag-ina, okay na ako. Tanging paghikbi ni Katkat ang maririnig. Lumapit ito kay Kyla at niyakap siya. Ma, si Daddy po hindi niya sinasadya. Ang bait po ni Daddy. Napahinga ng malalim si Kyla. Anak, bulong niya habang hinahaplos ang buhok ng bata. Hindi madali to, Katkat. Hindi ganun kadaling tanggapin. Pero ma, tumingin si Katkat sa kanya. Umiiyak. Gusto ko po si Daddy. Kasi po kahit di niya alam noon, love niya ako ngayon. Napatitig si Kyla sa anak. Lumapit si Dino at maingat na hinawakan ang balikat niya. Kyla, please. Hindi ko hihilingin na patawarin mo ko agad pero sana hayaan mo ko maging ama kay Katkat. I overhear that much. Tumingin si Kyla kay Dino sa mga matang puno ng luha at pagsisisi. Hindi ko alam kung kaya kong kalimutan, Dino. Pero hindi ko rin kayang ipagkait sa anak ko, ang ama niya. Lumuhod si Dino sa harap niya. Luhaan. Salamat, Kyla. Kahit sa pagkakataong to, salamat kasi pinayagan mo ko maramdaman kung paano maging ama. Tahimik na humakbang si Kyla palayo. Lumapit sa bintana at tumingin sa labas. Hindi ko alam kung kailan ko kaya magpatawad. Pero ngayon, kailangan ko muna magpahinga. Tumango si Dino. I understand. Hindi ko kayo pipilitin. Basta lagi akong nandito. Lumapit si Katkat at hinawakan ang kamay ni Kyla. Ma, okay lang po ba si Daddy sa atin? Tumingin si Kyla sa anak tapos kay Dino. Basta pangako mo, Dino. Sabi niya, mahina. Walang araw na iiwan mo yung anak mo.
Walang araw na paiiyakin mo yan. Lumapit si Dino. Humawak sa kamay nilang mag-ina. Pangako ko yan. Walang araw na mawawala ako. Niyakap silang dalawa ni Dino habang umiiyak silang tatlo. Unti-unting lumambot ang puso ni Kyla. Lumipas ang ilang buwan mula nang lumabas ang DNA results. Tahimik pero ramdam ang mga pagbabago ng buhay ni Kyla, Dino at Katkat. Ngayon, nasa harap sila ng munisipyo. Nakasuot si Katkat ng simpleng white dress. Hawak-hawak ang kamay ng kanyang mama at daddy. Halata sa mukha ng bata ang excitement. Parang may malaking selebrasyon. Ma, Daddy, ako na po talaga to. Masiglang sabi ni Katkat habang pinipirmahan ni Dino ang mga papeles. Napangiti si Dino. Oo anak, gamit mo na ang apelyido ko. Parang totoo po talaga. Sabi ni Katkat habang nakangiti pero may luha sa gilid ng mata. May daddy na ako sa ID. Lumuhod si Dino at pinunasan ang pisngi ng anak. At hindi lang sa ID. Anak, totoo yan sa puso. I'll always be your daddy. Nakatitig lang si Kyla sa kanila. Hindi maitago ang ngiti habang pinapanood ang dalawa. Lumapit si Dino sa kanya. Kyla, thank you. Thank you for giving me this chance. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa inyo. Kinagawa mo na. Sagot ni Kyla, medyo mahina pero may lambing. Hindi mo kailangan magbago agad lahat. Ang mahalaga, andyan ka kay Katkat. Ngumiti si Dino at dahan-dahang hinawakan ang kamay ni Kyla. Sana, sa pagdaan ng panahon, papasok ko rin yung puso mo. Napatingin si Kyla sa kanya, ngumiti rin pero may halong hiya. Huwag muna tayo dyan agad, Dino. Unti-unti lang. Okay lang, basta alam kong kasama ko kayo, masaya na ako. Ma, Daddy, picture tayo! Sigaw ni Katkat habang hinila silang dalawa, nagtawanan silang tatlo. Pagkatapos ng registration, kumain sila sa isang restaurant malapit sa park. Habang kumakain ng cake si Katkat, hindi mapigilang tumitig ni Dino kay Kyla. Bakit ganyan ka tumingin? Tanong ni Kyla habang pinupunasan ang bibig ni Katkat. Wala lang. Ang ganda mo lang kapag nakangiti ka. Napailing si Kyla, pero hindi maitago ang ngiti. Gamitin mo yung charm mo sa anak mo, hindi sa akin. Tumawa si Dino. Minsan lang to, promise. Pero baka sakaling gumana din sa'yo. Hay nako, Dino. Sabi ni Kyla pero may halong tawa na. Sige na, baka marinig tayo ni Katkat. Ano po yung naririnig? Tanong bigla ni Katkat. Wala anak. Sabay sagot nilang dalawa, sabay tawa. Habang nakatingin si Kyla sa magama, alam niyang tama ang desisyon niyang bigyan ng pagkakataon si Dino. Isang linggo matapos maging opisyal ang apelyido ni Katkat, inimbitahan ni Dino sina Kyla at Katkat sa bahay ng kanyang mga magulang. Halatang kinakabahan si Kyla, habang excited naman si Katkat na makilala ang lolo at lola niya. Kinakabahan ako. Bulong ni Kyla habang nasa harap sila ng malaking gate. Hinawakan ni Dino ang kamay niya. Wala kang dapat ikatakot. Sila pa mismo nagsabing gusto nilang makilala kayo. Lumabas mula sa bahay ang ina ni Dino at agad lumapit sa kanila. May luha sa mga mata nito habang tinitingnan si Katkat. Ito na ba si Katkat? Tanong niya halos nanginginig ang tinig. Opo, ako po si Katkat. Masiglang sagot ng bata. Ako po ang anak ni Daddy. Napahugulgol ang ina ni Dino at niyakap si Katkat ng mahigpit. Ang ganda-ganda mo, Apo. Ang tagal kitang hinintay makita. Lola? Tanong ni Katkat tila naninibago pero natutuwa. Oo, ako yung lola mo at mahal na mahal kita. Naluha si Kyla habang pinapanood ang eksenang iyon. Hindi na inaasahan na ganito kainit ang pagtanggap ng pamilya ni Dino. Pagkatapos, lumapit ang ginang kay Kyla. Anak, gusto kong humingi ng tawad. Hindi man ako kasali sa mga nangyari noon pero bilang magulang ni Dino, I'm really sorry sa lahat ng pagsubok na pinagdaanan mo. Naluha si Kyla. Wala po kayong kasalanan, ma'am. Ang mahalaga natutunan naming tanggapin ang lahat. Huwag mo na akong tawaging ma'am. Mama lang. Family ka na. Salamat po. Lumapit naman si Papa Ramon. Tahimik lang mula kanina. Dino, proud ako sa'yo. Hindi lahat ng lalaki marunong harapin sa pagkakamali nila.
I'm proud. You chose to face it. Salamat pa. Gusto ko lang maayos lahat. Lalo na para kay Katkat. Katkat! Dito ka sa akin. Tingnan natin kung kanino kakabuka. Lumapit si Katkat at tinitigan siya ni Papa Ramon. Nako, kamukha mo ang tatay mo. Pareho kayong may matigas na noo. Lolo, sabi rin po ni Mama yon. Nagtawanan silang lahat. Pagkatapos kumain, naglakad-lakad sila sa garden. Nasa tabi si Dino ni Kyla. Nakahawak sa kamay niya nagmarahan. Di ko akalain na ganito kabilis magbago ang lahat. Sabi ni Kyla. Baka kasi deserve mo rin talaga ng peace. At deserve mong maramdaman ulit yung saya. Siguro nga, kasi ngayon mas magaan na. Wala nang galit. Wala nang takot. Ang naiwan na lang yung pag-asa. Pag-asa na ako yun. Depende kung marunong ka pang manligaw. Challenge accepted. Hay nako Dino, hindi kita tinuturuan ha. Hindi na kailangan. Matagal na kitang balak ligawan. Nakita sila ng magulang ni Dino mula sa veranda. Parehong nakangiti. 6 na taon ang lumipas mula nang tuluyan magbago ang takbo ng buhay nila Kyla. 1 taon ding niligawan ni Dino si Kyla bago niya tuluyang napasagot at pinakasalan. Sa bawat araw na patunayan ni Dino na karapat-dapat siyang mahalin ni Kyla. Hindi bilang kapalit ng nakaraan, kundi bilang lalaking handang alagaan siya at si Katkat. Ang mga taong naglagay ng droga sa inumin ni Kyla noon ay nahuli at napanagot sa batas. Nagdulot ito ng kaunting hustisya sa sugatang puso niya. Sa mga sumunod na taon, bumisita rin si Kyla sa puntod ng kanyang mga magulang. Dala ang kapatawaran at kapayapaan. Habang nakatingin sa langit, naisip niyang sa kabila ng lahat ng sakit, dinala siya ng tadhana sa tamang direksyon, sa pamilya at pag-ibig na tunay. Katkat! Huwag kang tatakbo ng mabilis! Baka madulas ka! Sigaw ni Dino habang naglalakad papunta sa garden. May hawak na tray ng juice at sandwich. Pero Daddy, gusto kong manalo kay Mama. Tili ni Katkat, nakangiti habang humahabol sa bola. Nakaupo si Kyla sa isang upuan sa lilim ng puno. Nakadress na maluwag at halatang buntis na buntis. Malaki na ang tiyan niya. Nakangiti lang siya habang pinapanood ang mag-ama. Hi Dino, hinay-hinay lang kayong dalawa. Baka mamaya pareho pa kayong nasugatan. Wika ni Kyla sabay tawa nang makita si Dino na halos madapa habang sinusubukang agawin ang bola kay Katkat. See, your daddy is already old. Biro ni Kyla. Oy, hindi pa. Macho pa ako, tingnan mo to. Saglit pang nagflex si Dino sabay kindat sa asawa. Sige Katkat, sabihin mo nga si Mama na siya ang dapat pagpahinga. Kasi kung tumakbo siya, baka pati si baby makisabay. Mama, sabi ni Papa wag ka daw tumakbo. Parang gusto ko nga tumakbo para mawala tong sakit ng likod ko. Sagot ni Kyla, pilit na umaangat sa upuan. Pero bago pa siya makatayo, lumapit agad si Dino at hinawakan ang kamay niya. Oy, huwag kang matigas ang ulo. 8 months ka na. Baka mamaya ako pa muna sa ospital sa kaba. No ka ba? Hindi naman ako ganun kahina. Still, I'll take care of you. Sagot ni Dino habang inaayos ang unan sa likod ng asawa. Lahat ng gusto mo, sabihin mo lang. Kung gusto mo ng mango float, kahit madaling araw pa, ngayon, gagawin ko. Bibili ako. Promise? Promise. Pero wag lang tuwing 3 a.m. please. Wala ka talagang choice. Baka gusto mong maranasan yung unang buwan ng pagbubuntis ko ulit. Puro suka, puyat at mood swings. Oo nga bala. Remember that time? Nung binigyan kita ng sinigang na may okra tapos bigla mong hinagas yung kutsara sa akin? Mama, hinagisan mo si Papa? Oo anak, kasi yung okra parang slime. Eh kasi naman sabi mo gusto mo ng maasim. Pero hindi slime, Dino. Nagkatawanan silang tatlo. Sa simpleng sandaling iyon, naramdaman ni Kyla ang kapayapaan. Lumapit si Katkat sa tiyan ng ina at mahinang sinabi, Baby, hurry up. I wanna play with you. Soon anak, konting tiis na lang. Si Dino tahimik na nakatingin sa kanila, halatang pinipigil ang emosyon. Lumapit siya at marahang yumuko at hinalikan ng tiyan ni Kyla. Baby, listen to Papa. Huwag kang pasaway ah. Give Mama some rest. Mahinang sabi niya.
Oh, sweet mo naman. Baka gusto mo rin halikan yung stretch marks ko. Sure. Marks of beauty yan, Kyla. Para sa akin, mas lalo kang maganda ngayon. Habang lumulubog ang araw, umupo si Dino sa tabi ni Kyla. At si Katkat naman ay nakatulog sa kandungan ng ina. Tahimik silang tatlo sa ilalim ng puno. Ang bilis ng panahon. Parang kahapon lang ako lang mag-isa. Ngayon, may pamilya na ako. Huwag mo nang balikan yung masakit. Ang importante, masaya tayo ngayon. At lalong lalawak yung pamilya natin. Salamat, Dino. Hindi ko man hiningi itong buhay na to noon. Pero ngayon, ikaw at si Katkat ang pinakamagandang regalo sa akin. Kinabukasan sa kusina. Dino, tulungan mo nga ako rito. Ayaw umandar ng blender. Sigaw ni Kyla mula sa kusina. Pumasok si Dino. Gising na gising kahit 7:00 pa lang ng umaga. Ayan na naman. Grabe ka sa mga appliances natin ha. Kahapon rice cooker, ngayon blender naman. Kasi gusto kong gumawa ng mango shake. Si baby kasi nagrereklamo na. Baby or ikaw? Pareho na rin yun. Tingnan mo nga, baka sira na. Lumapit si Dino at sinubukang ayusin. Pero imbis na ayusin, bigla itong umandar ng sobrang bilis at sumirit ang shake palabas. Kyla, ayan na! Hala, sorry. Pagi sa'yo, mango paste. Next time ikaw maglinis niyan. Buntis ako, bawal mapagod. Ganun. So ako na naman. Sabi ni Dino nagkukunwaring inis. Oo, asawa ka eh. Responsibilidad mo to. Baka naman pwedeng may bayad. Bayad ay yung kiss. Mabilis na sagot ni Kyla sabay lapit at humalik sa pisngi niya. Oh, ayan. May interest pa. Hindi valid yun. Gusto ko double payment. Hay nako, hindi ka talaga magbabago. Umupo si Dino sa mesa. Tinitingnan ng asawa habang patuloy itong nag-aayos. You know what, Kyla? Hindi ko na-imagine na dati na magiging ganito tayo. Simple lang, pero ang saya. Ngumiti si Kyla habang hinahalo ang natirang shake. Ako rin noon. Takot ako magtiwala ulit. Pero dumating ka, Dino. At kahit anong kakulitan mo, ikaw yung tahanan ko. Kasi paano kung hindi magiging makulit? Ang sarap mong asarin. Subukan mo pa, tingnan natin kung makakatulog ka mamayang gabi sa kama natin. Uy, wag naman. Alam mo naman na di ako makakatulog nang wala akong katabi. Sagot ni Dino biglang nagpa-cute. Wala na akong ibang gusto kundi yakapin ka. Hay nako, drama. Pero sige na, tulungan mo na ako rito. Habang magkasabay silang nag-ayos ng kusina, dumating si Katkat. Kagigising pa lang at may hawak na teddy bear. Mama, Papa, may mango shake pa para sa akin? Oo naman, sweetheart, pero ubos na yung ginawa ko. Kay Papa na punta. Ha? Papa, share mo naman. Okay. Akin to, pero para sa'yo. Thanks, Papa. Habang pinapanood ni Kyla ang dalawa, napahawak siya sa tiyan. Nararamdaman niya ang banayad na sipa ng anak. Dino, gumalaw siya. Lumapit agad si Dino at inilapat ang kamay niya sa tiyan ng asawa. Wow, ang lakas. Parang sinasabi niya, "Hi, Papa." Or baka sinasabi niya, "Papa, wag mong ubusin yung shake." Biro ni Kyla, nagkatawanan ulit sila. Kinagabihan, tahimik ang buong bahay. Si Dino ay abala sa pag-aayos ng crib para sa paparating na baby habang si Kyla naman ay nakahiga sa kama. Nilalaro ang buhok ng anak nilang si Katkat na nakahiga sa tabi niya. Papa, Pastor! I want to sleep in the baby's bed. Anak, para yan kay baby. Pag doon ka natulog, baka magising ka na may kasama kang umuugol sa tabi. Iyakan ng baby. Hay nako, Dino, wag mong takutin yan, baka mamaya magtampo pa. Kasi naman, akala niya laruan tong crib. Papa, baby's bed is cute. Can I have one too? Ay sus, may kama ka na nga, gusto mo pa ng isa. But Mama, it's not fair. Baby has new things, new toys, new clothes. Me, only old ones. Wow, Lucas jealous now. Nagsaselos na agad sa kapatid. I'm not jealous. I just want more siblings so it's equal. Sabay na patingin si Kyla at Dino sa isa't isa. What? Yes, Mama, Papa. I want many brothers and sisters like 5. 5? Anak, do you want us to build the daycare? Tama na yan, Dino.
Anak, bakit gusto mo ng madaming kapatid? Cause when baby grows up, maybe baby will not play with me so I want more para hindi ako lonely. Napatingin naman si Dino kay Kyla. Nagkatinginan sila, parehong natunaw sa inosenteng dahilan ng anak. Kat, Marahang sabi ni Dino. you'll never be lonely, okay? You have mama and papa, and a soon baby brother or sister. That's already a big deal. But Papa, you and Mama always kiss and baby will sleep with you. Who will play with me? Aba. Namula si Dino at natawa si Kyla nang mapansin ang hiya sa mukha ng asawa. Ayan na Kat, pati si Papa mo, pinapahiya mo na. Sabi ni Kyla halatang aliw. Don't worry anak, when baby comes, Mama will always have time for you and Papa too. Promise? Tanong ni Kat nakataas pa ang pinky finger. Promise. Sabay sagot nilang mag-asawa, sabay hawak sa maliit na daliri ng anak. Tahimik sandali, si Kat ay nakapikit na, pero nakangiti pa rin. Habang nakatingin si Kyla sa anak, marahan niyang hinawakan ng tiyan. Dino, bulong niya. Parang kailan lang, tayo lang. Ngayon may pamilya na tayo. Lumapit si Dino sa gilid niya at marahang humiga sa tabi. At malapit na tayong maging apat. Sabi nito habang hinahaplasan siya ng asawa. Pero wag mo muna akong tingnan ng ganyan. Baka ma-pressure ako sa sinabi ni Kat. Ano, 5 kids? Baka maubusan ako ng gatas. Oo nga, baka sa dami niyan magbukas na ako ng gatas factory. Yabang mo talaga. Pero seryoso, nakakatuwa si Kat. Di ko akalaing ganun pala ang iniisip niya. Siya yung reflection ng pag-ibig natin. Innocent. Pero puno ng pagmamahal. Kung gusto niya ng madaming kapatid, baka kaya natin. Pag oras na. Pero wag muna ngayon. Isa-isa lang. Copy that, Mama Bear. Pero kung gusto mo ng practice, pwede naman. Dino! Sigaw ni Kyla habang pinupukpok siya ng unan. Ay sige, joke lang, ano ba? Baka magising pa si Kat. Kinabukasan nakarobe si Kyla, may hawak na mug ng gatas. Habang si Dino naman ay nagkakape sa tabi niya. Si Kat ay naglalaro ng bubble wand sa labas. Alam mo Dino, kahapon hindi ko talaga alam kung matatawa ako maiiyak sa sinabi ni Kat. Same here. Akala ko talaga gusto lang niya ng bagong laruan. Yun pala, gusto niya ng 5 kapatid. Kasalanan mo yan eh. Kung di ka kasi sweet sa harap niya, hindi niya maiisip na gusto pa niya ng kapatid na madami. Uy, bakit ako agad sinisisi? Natural lang yung sweetness ko, no? Napangiti si Dino at lumapit kay Kyla. Di ko ine-expect na makikilala kita bilang ina ng anak ko. Pero ngayon, I can imagine life without you and Kat. Lumapit siya at marahang niyakap si Kyla mula sa likod. Thank you for giving me this life. Dino, ako dapat ang magpasalamat. Kasi kahit alam mong may masakit akong nakaraan, niyakap mo ko ng buong buo. You made me believe that love can heal. Because it can. And you're proof of that. Sa sandaling iyon lumapit si Kat. May dalang maliit na bulaklak. Mama, Papa, this is for you. Oh, thank you baby. For our big family soon. Big family na naman. Anak, mag-usap tayo mamaya ha. Budget meeting tayo. Papa, sabi ni Kat sabay halakhak. Habang pinapanood ni Kyla ang mag-ama, naramdaman niya ang banayad na paggalaw ng sanggol sa sinapupunan. Parang sumasabay ito sa tawa ng kanyang pamilya. Nung hapon, sa malawak na damuhan at sa gitna nito ay nakalatag ang isang checkered blanket. May basket na puno ng prutas, sandwich at juice. Papa, look, butterfly! Careful anak, baka madulas ka. Sabi ni Kyla nakaupo sa blanket nakasuot ng simpleng floral dress. Si Dino naman ay nag-aayos ng mga pagkain, pinupunasan ng mga baso at nagbubukas ng juice. Ang sipag ko talaga, no? Ako lahat nagdala, ako nag-set up. Piling ko deserve ko ng award. Award for best husband na maarte. Aba, grabe ka naman. Hindi mo ba nakikita effort to? Dinala ko pa tong prutas kahit mabigat. Sino ba nagsabing magdala ka ng isang buong watermelon? Biglang tumakbo pabalik si Kat, pawis na pawis pero masaya. Mama, Papa, I caught one! Ipinakita niya ang maliit na paru-paro na dahan-dahang pumapasok sa net.
So pretty! Wow! Sabi ni Dino sabay tingin kay Kyla. Papa, you love Mama so much? Of course. Sabi ni Dino sabay kindat. Papa loves Mama more than mango shake. More than your car? Tanong pa ni Katkat. Definitely. Mas mahal ko si Mama mo kaysa sa kahit anong sasakyan. Then you should buy her ice cream. Oh, ayan, may kakampi ka na. Sige na, Papa, bili ka na ng ice cream, sabi ng boss mo. Fine. Pero gusto ko ng reward mamaya. Reward? Anong klaseng reward? Yung smile mo lang, okay na ako. Ay, nako. Sabay pikit ni Kyla. Baka tumawa tong baby sa loob. Naiilang na sa kasapitan mo. Good. Para maramdaman ni baby kung gaano ko kayo kamahal. Habang naglalakad si Dino papunta sa maliit na ice cream cart sa gilid ng bukid, naiwan sina Kyla at Katkat sa blanket. Pinunasan ni Kyla ang pawis ng anak. You're sweaty, baby. Did you have fun? Yes, Mama. I want to live here. There's grass, sun, butterflies, and no homework. Wala pa nga sa school. Gusto mo na mag-drop out? Pero yes, it's peaceful here. I like it too. Tahimik sandali. Humiga si Katkat sa tabi ng ina at inilapat ang tenga sa tiyan nito. Mama, I hear something. Talaga? Yes, like thump. Is that baby? Ngumiti si Kyla. Yes, that's baby's heartbeat. So baby's alive now? Mm-hmm. And soon, you'll meet your baby sister or brother. Yay! Mama, when baby comes, can I help? Like I'll tell stories or sing? Aba, syempre. You'll be the best ate ever. Lumapit si Dino, may 3 ice cream cones sa kamay. I heard singing. Sabi niya sabay abot ng ice cream kay Kyla at Katkat. Baka mauna pa si baby kumanta bago lumabas. Papa, I'll teach baby how to sing Twinkle, Twinkle. Good idea. Pero ako, I'll teach baby how to dance. Tapos ako magtuturo kung paano maging mabait. Kasi yan ang pinaka-importante. Ay, wala akong laban dun. Kasi ikaw ang pinakamabait sa ating 3. Hindi ako naniniwala. Kasi ikaw yung dahilan kung bakit puno ng tawa ang bahay natin. Napatigil si Dino at sandaling tumingin sa kanya. Kyla, kung alam mo lang kung gaano ko kaswerte. Dati hindi ko alam kung may lugar pa ako sa puso mo pero ngayon. Ngumiti si Kyla, pinisil ang kamay niya. Ngayon, alam mo na. You and Katkat and baby are my whole world now. Napangiti si Kyla, hindi na nagsalita. Sa halip ibinalik niya ang tingin sa malawak na langit. Ang mga ulap ay dahan-dahang lumilipad at sa ilalim nito, naroon silang 3. Isang pamilyang kompleto at kontento. Papa, can we go swim later? Swim? Sa ilog? Baka pwede pero dapat tanungin natin si Mama. Tumingin si Katkat kay Kyla. Nakangiting may pakiusap sa mga mata. Mama, please. Okay. Sabi ni Kyla sabay tawa. Pero ako maghihintay lang sa gilid ha, hindi ko na kaya lumusong. Don't worry, Mama. Sigaw ni Katkat. I'll splash Papa for you. Uy. Reklamo ni Dino pero nakangiti. Anak, dapat gentle kay Papa. Never! Sigaw ni Katkat sabay tawa habang tumatakbo papunta sa ilog. See? Sabi ni Kyla. Kawawa ka raw. Hindi, okay lang. Basta happy siya. Masaya rin ako. Habang pinapanood nila si Katkat na tumatakbo sa damuhan, naglalaro ng mga bula, at sumisigaw ng Papa, come here, naramdaman ni Dino na kumapit si Kyla sa kamay niya. Thank you. Bulong ni Kyla. Para saan? Tanong ni Dino. Para sa lahat. Para sa pagstay, para sa pagmamahal, para sa family na to. Tinitigan siya ni Dino, sabay marahang hinawakan ang mukha niya. No, Kyla. Ako dapat ang magpasalamat. Dahil kahit minsan kitang nasaktan ng hindi ko alam, binigyan mo ko ng chance na bumawi. You saved me from a lonely life. Hindi na nakasagot si Kyla. Yumakap na lang siya kay Dino at sandaling nanahimik ang paligid. Maya-maya lumapit si Katkat basang-basa at halakhak ng halakhak. Mama, Papa, come join me. Anak, baka madulas si Mama. Sabi ni Dino. Then both of you sit here. Sabi ni Katkat sabay upo sa tabi nila.
Let's watch the clouds together. Sabay silang humiga sa blanket, nakatingin sa langit. Look! Sabi ni Kat. That cloud looks like a heart. Yeah, sagot ni Kyla. And that one looks like our family. Then this one, Sabi ni Dino sabay turo sa pinakamalaking ula. is our future, bright and big. I love you, Mama. Sabi ni Kat. I love you too, anak. Sagot ni Kyla. I love you both. Dagdag ni Dino sabay yakap sa dalawa. Ang kwento ni Kyla at Dino ay nagtuturo na life will always find its way to heal what was once broken. Minsan, ang sakit na akala natin ay katapusan na, yun palang simula ng panibagong pag-asa. Forgiveness, courage, and love make a person stronger. Lalo na kapag para sa pamilya, sa dulo, hindi lang ang nakaraan ang magde-define sa'yo, kundi kung paano ka bumangon mula rito. Kaya kahit gaano kabigat ang pinagdaanan mo, never stop believing that you deserve happiness and peace. Because every scar tells a story of survival and a heart that chose to love again. Wakas.